Sir, agree ka man diri sa pasaka-plating nga 2 ka pesos abi ang ina-propose sa traditional jeepney, sir. Hindi siguro kami ang nagpasaka 2 ka piso. Wala kami taripa. Pag ang presyuhan, ang commuter, pasaka kami 2 ka piso. Ano lang ang 2 ka piso sa mga pasahero. Ang pasahero, ang mga tuloy naman sa kada pasaka naman ng bitiyan. Dapat kung dako ang krudo, panubuan ng krudo, hindi presyoron kami pasaka sa pletihan. Ay kung mapasaka 2 ka piso, 13 ang minimum. Hindi kini sila magbayad sa 13 nga duga-duga na nga minimum. 15 na. Oh, may mo na 15. Hindi kini sila kabayad na 13 halin pa sa una nga minimum 13, 12. Hindi kini kabayad 12. Kapil pa subong 15 na mabayad. Hindi man yapon sila nakabayad 15. So, saan una na gani ang 13 nga minimum? Ano nga tuig? Ang 12 siguro ma'am kang 2003 pa na siguro. 2000. Ang minimum mga 12. Abi ko 13. 12 ang minimum tapos pasaka maximum paglampas na 14 downtown na 14 si Sotso ang city ang Libertad. Kaya subong may pasaka may litihan pila ang Libertad 25. Hindi ni kabayan na 17 sa 25 pesos pang litihan. Ano din sir? Kumbaga, na-concern ka mo sa mga pasahero. Siyempre, ang okay kami mapasaka. Kung ang makaluoy naman, pasayro. Pag ang pasayro, malalis naman sa driver, kaya naman magapon ang biyahe ka driver sa maglalis nga presiron din ang driver sa panukot. Isa na yung fair metric, sir. Oo, siya may taripa panalit sa una, sukot 12. Timambal na ang pasayro nga, ang petihan na mo na, pulo na dodlaw. Kasiron mo na 12 pesos. Hindi ka manggapon ka sukot din tsakto nga amo nang 15 ang minimum na. Ano sir ang may solusyon para sa inyo? Yung solusyon na gano'n, punubuan ng krudo eh. Hindi ka pataasan ng PT. Kung punubuan ng krudo, ang PT, minimum mangyapon. Presiron ang driver ka sa krudo. Magkamom na, kung may magtaas ang krudo, kung tatuntanan ang krudo, panira, parang hindi naka magsubra siya ng krudo. 85 da. Ang driver makas man nga para makay dalon tuloy nga sa ila pamilya mo. Isang mahal krudo. Iway mo ay pataasan mo pang PT. Ang kumuluyo naman ang presiron daw sa pletihan. Kaya ang logit ang mga construction na ang field sa construction. Chicken sin isok mo libertad ba tag na sa may dosi mambal nga bypass sweldo ay sa badawan ng sweldo. Driver mauuna lang. O siyempre may mo mo duhol. Kapen pa mag 20 mag 25 subong 25 sa mo libertad. Hindi na naman mo maglalisay mambal nga ibalik mo sila magmahal ang krudo. Di rason ni man na ang amon sweldo ay saka. Sakto yun, sir. Ate, sige. May dugang ka pa?